Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, mayroon po ko ditong crispy pork knuckles. Mayroon din po ko ditong rice. Saka ito po, Coca-Cola po. Yan. Nasa bukid ulit tayo mga ka-studio. Da-plane ako ni. Mayroon din ako ditong Mang Tomas siga. Butang udaan dira sa kilid lang. So tara mga ka-studio, hindi natin po ito patatagalin. Pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, mga untan nyo. Hello? Pork knuckles. Sloop the drive eh. Kain po tayo mga ka-studio. Lami kayo, pwede pang pulutan, pwede rin po pang ulam. Walang mabahong amoy po dahil nilagyan ko po ng ang tawag dyan, luya ba sa pagpakulo. Sinama ko din po yung tiilo. Lami kay tilukon ba?
Sorry. Itong magtumasiga po, medyo manghang siya ba? Las, ang daming bukog oh.
Shoutout po muna ako mga studio. Shoutout po kay Ma'am Jackie Paluma Chan. Shoutout din po kay Ma'am Juna Paa. Shoutout Dora Manimtim Santa Maria. Shoutout Rosemary Manyosa Unyate. Shoutout din kay Marilyn Isplana. Dubai Walking Hub. Box Cooking. Tita Den. Christine Ugawa. Ira de Guzman. At ang last po ay si Ma'am Marisa de Inchusti. Ayan, maraming salamat po mga ka-studio sa panonood sa episode nito. Sana po nag-enjoy po kayo. Crispy Pork Knuckles Mukbang. So, kita-kita po tayo sa sunod na video. Bye-bye!